naman, mga gwapo pa rin, mga ganda. Ikaw, kumusta na? Tapos na po kumain. Happy New Year, nak. Salamat, nak, sa sa paban. Sa lahat ng sacrifice. Salamat nga doon sa sa binigay nyo sa sakyan, nandyan na. Ingat Dumating na. kayo, ingat kayo. Ingat kayo palagi diyan. Salamat. Kasi ako ang naging mama mo. Kami ang naging magulang mo. Salamat at pinakinggan niyo ako. Dahil yun lang ang ayaw ko. Yung makita kayong nagtitinda ng kamatis at sibuyas sa bangketa. Alam ko naman na kaya kayo nandyan. Hindi para sa inyo. Para sa amin. I love you so much. Uuwi ka ng, siyempre, walang tao sa bahay. Every Christmas, makikikrismas ka na lang sa kapatid, sa pamilya niya, sa kung kani-kanino. Kasi nga, solo ka lang. Kapag nagkakasakit ka, doon talaga pumapasok yung homesick. Naalala mo kapag may sakit kami nag-aalaga sa'yo. Diyan yung nanay mo, tatay mo. Pero ngayon, hindi mo na pwedeng isipin yon kasi kailangan mas maging strong ka para sa sarili mo. Ako si Jay, isa akong factory worker dito sa Taiwan. Nag-college ako sa City College of Lucena, na dalubhasaan ng Lucena sa ngayon. Isa akong scholar kasi government school siya. Yung course ko dati is Bachelor of Science in Public Administration. 4 years course siya. Pero after ko ng college, nung ko nakita yung reality na hindi porket ganun yung course mo, ganun na rin pala yung magiging work mo. Tapos yung kikitain mo, pagkano lang sa isang buwan, dati provincial rate, 198 lang noon. So sa sahudin ko, wala pang 4,000, 3,500 quincenas, and then katapusan 3,500 ulit. Dumating ako dun sa turning point na yung bahay namin, nawala siya sa amin. Umiyak ako noong gabi, hindi nila alam. Kasi halos sobrang daming memories doon and pinaghirapan siya ng magulang ko. Tapos bigla-bigla mawawala. That time, wala na akong naiisip kundi mag-abroad. Sabi yung anak ko na yun, napakaswerte ko kasi siya ang naging anak ko. Naging anak namin. Ngayon parang siya ang tatay at nanay namin. Pag tinatanong nila ako kung okay lang ako, sinasabi ko okay lang, masaya. Hindi ko pinapakitang malungkot ako. Yung mga magagandang bagay lang yung sinasabi ko sa kanila para hindi sila mag-alala sa akin. During the training namin, training period, kasi meron kaming 45 days para matuto ka. Hindi ako natututo, parang yung kasama ko, lagi siyang good, ako no good. Tapos, hindi ko talaga magets yung tinuturo nila sa akin. Mga pagkain dito sa Taiwan na sa una hindi mo magugustuhan kasi iba yung amoy, tapos yung lasa. Pero as long as tumatagal ka na dito sa Taiwan, ma-appreciate mo na siya. Makaka-adapt ka rin sa pagkain dito kahit sa una mahirap maka-adapt. First time niya na sahod, binigay niya sa akin yung kanyang ATM. Every 14, pero hindi ko hinihingi. Nilalagay na niya sa bag ko yung kanyang ATM. Tapos sasabihin niya, "Ma, pwede ba akong makahingi ng 300 kasi may babayaran ako." Napakaswerte ko pong nanay. Hi guys! Nandito tayo sa Pinoy Sariwa Sinchu R7 Mart. So, papadala po tayo ng padala sa Pilipinas kasi sahod na naman.
So guys, magpapadala na po tayo ng pera sa Pilipinas. Hello po. Bangko po, Metro Bank. Mandalihan po, Mandalihan J. 10,000 lang po sa peso. Siyempre, sa una, yung sahod ko, ipinambayad ko muna ng utang, ng pang-placement fee ko, and then yung mga sumunod na taon, tinuloy-tuloy ko na yung equity ng bahay namin, and then after 2 years, na-transfer na siya sa amin. So, naipagawa na yung bahay, kasi box type lang siya, yung na-transfer siya sa Lucena. There's an ocean in your eyes, a million stars that Dumadating ngayon sa message sa amin, may surprise na agad. So, nung natapos ko na yung bahay, nakalipat na sila mama after 2 years. And then, kung ano-ano pa yung mga pangailangan nila na naibigay ko sa pamilya ko dahil sa pagtatrabaho ko dito sa abroad. And recently lang, nakabili kami ng second-hand na van para sa pamilya ko. Katulong yung kapatid ko na nandito rin sa Taiwan, si Dayan. And yung tricycle, natapos din namin siyang hulugan. waiting for the sun to rise. Siyempre, yung after yung family ko, sa aming mag-asawa naman. Kasi hindi na rin ako tumabata and gusto na rin namin magkaroon ng sariling pamilya, ng baby, konting ipon for business para doon na talaga ako for good. Para magkasama na kami kasi sobrang hirap nang magkalayo yung mag-asawa. Shelter of my single bed. You can call it Wonderland. We could stay the night. Siya nag-abroad, Taiwan. Ang daming trial na pinagdaanan namin eh. Parang dumating sa punto na parang ayaw na namin ito eh. So, 24 years old ako nung nagpakasal kami, and then siya naman, yung asawa ko is 27 years old. And then, sa ngayon, magpo 4 years na kaming kasal. Kinasal kami last February 14, 2016. Yes, Valentine's Day yon. And after the wedding, February 19, bumalik na ako agad dito sa Taiwan. Nung kinasal kami talaga, nag-isip kami nung alis ka pa ba? Sabi ko sa kanya. Kasi nga, sabi ko, 2 weeks lang kasi yun. Wala na kinasal kami. Alis kinasal after 4 days. Parang alis na ulit. Sabi ko sa kanya, alis ka ba ba? Nakahiga kami noon. Kasi syempre, honeymoon. Siyempre, noong una, hindi naging mabdali kasi magsiselo, sinong kasama mo, duda-duda, wala kang time. Para bang minsan kasi pag nandun dito ka, parang nag-iisip, sabi nga, baka daw nasa isip ko lamang. Mas naniwala ako sa kanya kasi kilala ko siya na hindi siya gagawa ng kung ano na masasakit. Till we are home. Mahirap siya talaga kasi kailangan talaga ng constant and consistent communication and dapat committed talaga kayong dalawa. Sabi ko sa kanya, magtatayo kami ng groceries. Parang hindi na siya umalis. Kasi ayaw ko na talaga. Mahirap kasi na talaga na mag-isa, na uuwi, na wala kang kasama. Kaya ko pala na makipag-communicate at matuto. Hindi ko na-imagine na maililipat ko talaga sila sa ibang bahay na sooner magiging sa amin na. Nakakapasyal na sila kasi may sasakyan na. Kahit sa nila gusto pumunta. Malaking tulong talaga yung trabaho ko dito sa Taiwan. Kasi hindi lang siya trabaho. On the other hand, nandyan din yung pakikisama. Pakikisalamuha hindi lang sa Taiwanese, kapwa mo Pilipino, Vietnamese, iba't ibang lahi.